Yan o. Malaki to. Yun, fish on. Uy. Yun, malaki yan, malaki. Nagbebed yung ano. Laki nga oh. Plapla oh. Yan oh. Dami na namin nahuli oh. Tilapia. So yan mga kasulit, papunta na kami doon sa spot kung saan kami magluluto. So ito, natimpla natin yung pampaksiw natin. What's up mga kasulit? So welcome back ulit sa aking munting channel. At kung first time mo pa lang, subscribe mo na yan at click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos na i-upload ko. So bago tayo magtungo sa video na to, ako nga pala si Randolph Saizon and you're watching Saizon TV. Yeah! Dito na naman tayo sa spot kung saan tayo manghuli ng tilapia. So namimiss natin kasi ang paghuhuli ng tilapia, kaya dito tayo ngayon sa may Dagupan City sa Tambak. Maraming tilapia dito, kaso nga lang hindi natin sure kung malalaki na yung mga tilapia dito. So ito, nakapag-set up na tayo ng ating gagamiting pamingwit. Pamain natin ngayon mga kasolid, dahil dito na-try ko ng mamingwit dito yung, although mabisa rin kahit papaano yung ano, yung masa, kaso nga lang mas effective yung bulate. Ito, nakapag-hukay tayo ng mga bulate. So ito ang gagamitin natin oh, mga bulate. So may hinihintay tayo mga kasolid, yung mga subscribers natin na mga bata pa na namimingwit. So gusto nila akong makasamang mamingwit, so makasama rin sila sa vlog natin. So hintayin lang natin sila, mamaya-maya dito na yung mga yun. So yun mga kasulit, nandito na yung mga hinihintay nating mga bata. Ayan si Justin, si Kobe Bryant. May dala silang feeds oh, panghagis natin sa ano, sa tilapia. So ayan, maghagis muna tayo. Ang palapit. Tayo agad oh. Ang laki na rin oh. Ayan mga kasulit oh. Good size. Ayan. Patakasin natin. Mawala na rin. Yun, pakita mo yung nahuli mo. Yun, nakahuli siya ng bunor oh. Bunor. Yan no. Oo. Laki na rin. Justin lang ang malakas no. Sa kalam. Yan, mga mahihilig na batang mamingwit yan, kaya binigyan ko siya ng pamingwit. Bunor. Bunor. Laki. Ang laking bunor. Tilapyang arroyo. Laki. Kailang huli nyo. Oh. Ayun, nakakuha na naman si Justin oh. Ay, Justin. Tilapyang arroyo. Pero baka ito ibang ito ah. Tanda. Tilapyang arroyo. Sana all. Ay, alam mo ba kung Justin? Uy, nakakuha na naman tayo, mga kasulit, laki. Yeah, aratan ito. Tilapyang arroyo.
Doon yung mga isda sa kabila, sa kanya, nasa pwesto niya. Ako rin to. Nala. Alayo, alayo. Wali-wali lupa. Siwi-siwi oh. Ano ba? Itsura nito no. Alayo, tayo karga dyan sa tabi. Kanya man ay sungot daw ah. Ito pala yung nguso ng mga to. Ayan oh, nasa harap. Uy, karga. Dito pala may lilim eh. Ayan, ito ah. Fish on. Fish on. Fish on. La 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 la. Ayan. Ito ko yun. Gagam ni dyan. Wala mo nita, nanim lang ikarga, tanong kila. Pakagatin natin masyado. Ayan na, ayan na. Yun. Uy. Ayos. Ayos, laki. Ay, kaya pala naubos na yung pamain natin. So, ayos oh. Laki. Nalaki no. Yan oh. Malaki to. Ay, yun. Muntik na lumipad ah. Laki. Good size. Kain. Wala luklok kain. Ayan oh. Bilis lang oh. Yun, fish on. Fish on. Good size. Yan, laki na rin to. Uy. Yun, malaki yan. Uy. Yun, malaki yan. Ayan, malaki. Malaki yan. Ayan, tingnan nyo nagbebend yung ano. Ah, laki nga oh. Karpa, plapla oh. Oh, good size. Oh, huli ni Justin oh. Laki. Ihaw natin to. Oh, iyaw. Iyaw, iyaw. Ayos, ayos. Ayos. Laki. Laki. Yun. Laki. Fish on. Ayun. Oh. Yes. Ayan. May pang ulam na tayo. Mamaya-mayang konti magsayang na tayo. Ay. Uy, fish on. Fish on din oh. Yun. Good size. Natin to. Ha? Bulos mo. Sana all. Yan oh. Dami na namin nahuli oh. Tilapia. Tilapia arroyo. Arroyo. Lilipat kami doon sa may andun. Taytay ano? Ang pangalan mo? Taytay bayawas. Taytay bayawas. Doon namin niluluto. Tapos maliligo rin tong dalaw to sa ilog. So yun mga kasulit, papunta na kami doon sa spot kung saan kami magluluto. Mga kasama ko dito sa likod. Doon kami magluluto ng, ano ito ang iluluto natin? Asin.
Paksiw! Doon kami pipesto sa may bandang dulo. Yan, kasama yung dalawang malulupit oh. Yan, dito na kami. Mga kasolid, yan sa dulo na yan. Dito kami pipesto. Yung nakaraan na namin kami, dito rin kami galing kasi hindi ko kunahan na ng video. Ay, dyan, paliguan dyan. Dito pala sila, sila Idol Ronan saka si, Hilsen, Tayo, may tapang tayo. Yan, mamiming sila dito. Kami tapos na pero mamiming tayo mamaya. Marami. Ang huli. Bili tayo ng coke. Tsaka taba. Ng paglulutuan ng mga tilapiyang arroyo. Papunta na tayo. Malapit lang dito yung garita. Malapit na. Okay. Update ko na lang kayo kung nandun na kami sa tindahan. Bye-bye! Dito na tayo sa tindahan. Lapit na. Dito. Pabili nga po. Pabili po. This is a tindahan. So yun, bibili na po tayo ng oleng, tsaka manchika, tsaka coke. Yun, yung nagbibintaw yun. Maganda. Lilipat tayo ng tindahan. Wala silang bintang uling. Punta tayo Lilipat doon. tayo ng garita. Tindahan. Bibili tayong tatlong uling. Wala pa. Uling. Yung motor ni Kobe at motor ko. Tandaan niyo po ang motor ko. At yun, papunta na tayo sa ilog. Mag-iihaw-ihaw na tayo. Nandito na kami! Woo! Sa liguan! Taytay Bayawas! Woo! Mang Roger! Shout out kay Saison TV. Nandito na po kami. Mang Roger. Tilapia. Pinaglilinis ko yung bataan ko. Oh, dito na tayo. Woo! Magluluto na tayong paksiw. Tama oh. Oh. So ngayon mga kasulig, chachap-chap na tayo ng sibuyas. Tapos na ang pag-chachap-chap ng mga ingredients ng paksiw. Bali mga kasolid, titimpla na natin yung iluluto nating paksiw. So inahin na natin tong paminta. Ayan. So ito, natimpla natin yung pampaksiw natin. Yan. So yan, silipin na natin yung yung kanin natin kung luto na. Ayun, luto na. Pwede na. Pwede na natin isa lang yung ating paksiw. Ayun. Yun. Luto na, mga kasolid. Tara na, iyan na natin. Kain na tayo. So yung mga kasolid, luto na yung ating paksiw at yung yung kanin. Yung cook natin, nakapag-prepare na rin tayo. So gutom na gutom tayo, yung dalawa hinihintay natin. Umalis kasi, papapicture daw. Ayan, tignan mo na, kain na, ito. Yung mga nahuli natin, fresh na fresh. Fresh. From the ilog. Tilapiyang arroyo. Yun ubos na yung aming pagkain. Yan na lang, last minute. Si Kobe. Busog na kami, naubos na namin. Ayun Oy, thank you Lord. Thank you, Lord. Thank you Lord. Yan, kasama natin Busog na. Busog.
Ito na lang, hihintayin natin. Yun! Ano? Para makita ng nanay mo na ano, na hindi ka nagugutom. Oo. Shout out nanay, kamu. Ayan. So ayan mga kasolid, so dito ko na lang muna siguro tatapusin tong vlog namin. So kita-kits na lang ulit sa susunod na vlog. God bless sa ating lahat. Bye-bye! Paalam! Bye! See you tomorrow!